have with us one of the top leading online chefs in the country. He is also an entrepreneur, educator, and the youngest cookbook author with a combined social media following of 3.5 million. Kasama natin ulit the one and only Chef RV Manabat. Hi, Chef! Hello, dear! Oo, di ba? Nako, ang daming applause kasi kasama ni Chef ang kanyang family. Lahat kayo taga Binyan. Binyan po and Santa Rosa. Binyan, Santa Rosa. Laguna talaga. Yes, Tubong Laguna. Nandito si Mami. Nandito ulit si Mami. always, hindi pwedeng mawala. The inspiration sa pagluluto. Hindi kasi yung una kaming nag-usap ni Chef, parang nabitin ako dun sa kwentuhan natin, di ba? He started cooking at the age of 9. 9. Hilig lang yun. Hilig Parang lang wido. talaga. Hilig sa luto, hilig kumain. Hilig kumain. Ang laki-laki ko nung bata ako. Ah, talaga? As in. And then, chubby kid. Chubby kid talaga and pawisin ako. So nakasunod siya sa akin, si nanay, may dala siyang polvo. Tsaka good morning towel. Yes. Ilan kayo magkakapatid pala? 3. I'm the youngest. Tapos yung dalawa, ano yung trabaho nila? Yung panganay namin nasa marketing, tapos yung gitna namin nandito silang lahat is nag-PPHD. Oh, wow. Lahat mga Siya ang professional. genius sa pamilya Mga professional. namin. Yes. Ikaw naman ang gifted sa kitchen. Ako naman ang pangkusina. Iba-iba kayo ng mga gift. Yes. Iba-iba. Pag nalaman niyo yung culinary background ni Chef RV, mabibilib kayo because first he studied in De La Salle College of St. Benilde where he graduated with a degree in hospitality management and culinary arts. Hindi lang doon natatapos yon. Nagtuloy-tuloy pa siya. He got his master's degree in food studies and a certificate in wine and artisanal cheese studies at the Boston University in Massachusetts, USA. So akala mo tapos na doon. Hindi pa! Nag-earn pa ng diploma in perfecting French pastry arts at the École. Tama ba? Oh, yes. École National. Eto na, tulungan mo na ako dito. Super- École National. Superior de la Patisserie. In France. Pero Yes. akala mo tapos na doon. Nag-finish pa ng master. Eto na, tulungan mo rin ako dito. Oo. Master Chocolate. Chocolatier. Chocolatier course in 2 schools. École Chocolat. Tama ba yun? Yes, École Chocolat. Professional School of Chocolate Arts and In Chocolate Academy. yes, In Wheezy. Belgium. Yes. Akala niyo tapos na doon. Nag-finish pa ng cake decorating course at the Institute of Culinary Education in New York under Toba Garrett. Yes. Tama ba yung pronunciation Yes, ko? yes. Grabe, hindi tuwigil yung pag-aaral mo, talagang minaster mo talaga. Oh yes. Yung pamilya namin, we really invested in education. Lumaki kami na hindi naman namin nakukuha lahat ng gusto namin. Pero pinaalala sa amin ng magulang namin, ng mga tita ko na importante yung education. Kasi pag nag-invest ka dyan, later on, maganda yung balik sa'yo. Pero sa pamilya niyo, para sa'yo, sino pinakamasarap magluto? Yung nanay ko. Kasi hanggang ngayon, pinapagalitan niya ako. Hindi nga. Oo. Yung mga French technique na yan, mga European technique, ako wala sa kanya yan. Basta sa kanya, pag tinikman niya, hindi masarap. Yun na yun. Kulang sa ganito. Nilagyan mo ba ng suka yan? Kulang sa kulo. So talagang experience pa din. And talagang ako, maski ano yung pinag-aralan ko, nagtitiwala pa din talaga ako sa panlasa niya. Ano Tsaka yung- sa experience niya. Oo. Anong favorite dish mo? Favorite dish ko, adobo. Kung papipiliin ka, like French cuisine, Japanese, Filipino food, Mexican, anong preferred dish mo? Filipino pa rin. Pero di ba ang signature dish mo yung chocolate cake? Pastries. Pastries. Kasi, yes. Nag-train ako really as a pastry chef. Yun talaga yung pangarap ko noon. College ako. Di ba kasi pagka chef ka, pwede kang mamili ng parang doktor eh. Ano yung specialty mo. So may French cuisine, merong Italian chef, Chinese chef. Ako gusto ko maging pastry chef. Cakes and pastries Dahil? talaga. Siguro factor yung panunood ko ng TV dati. Mahilig ako manood ng food channel eh. Pagkagaling ko sa school, and may isang pastry chef akong pinapanood palagi. Naging pastry chef siya ng White House. So sabi ko, ay parang gusto ko maging ganito, gumagawa ng cakes, mga buffet, macarons. Sino yung iniidolo mong chef nung bata ka? Hindi talaga chef, hindi niya kinukonsider yung sarili niyang chef, pero si Ina Garten. Ay, yes. Oo. Ang ganda ng personality niya kasi. Oo, parang
I want to be like her. Sinasabi ko nung bata ako. Parang ang sarap tumira sa bahay niya. Very domesticated, di Oo, ba? parang homemaker. Hindi kasi syempre nung wala pa yung streaming sa cable, yan ang mga pinapanood. Yes, Food channel. food channel Ngayon talaga. kasi yung mga Gen Z ngayon, sanay na Oo. sila sa streaming. Oo. Paano napunta yung pagtatayo mo ng sariling restaurant? Mahilig ako magtinda eh. Oo, Mahilig kasi nung talaga. bata ka, may parang entrepreneurial Oo. skills ka na. And later on, nagbe-bake ako ng mga cookies, cakes, brownies. Dinadala ko sa school. Binebenta ko sa mga kaklase ko, pati mga teachers ko bumibili. Kahit bawal. So paghapon sila pag-uwian at saka sila bibili sa akin. And naisip ko, magandang negosyo to. Kasi kumikita. And at the same Ano time, yung grade school ka? high school. I nagbebenta was ka na? third year and fourth year high school. Nag-start ka nang magbenta sa school Yes. ng mga binibake mong Mga goods. binibake ko yon. Cookies, cakes, brownies. What feeling does it give you pag nagluluto ka? I feel love. Two ways. Yung pagmamahal ko na iilabas ko and maraming pagmamahal yung bumabalik sa akin. 2017 was the first time you opened your own cafe. Yes. Paano ka nagdesisyon na magbubukas na ako ng sarili kong cafe? Kasi syempre yan na yung big step into fulfilling your dream. Domesticated talaga ako eh. So hindi ako para sa isang commercial kitchen. I like or I love interacting with people. Naisip ko kasi kung magiging chef ako sa isang hotel, sa isang restaurant, nasa loob lang ako. Bihira akong makakalabas. Gusto ko nakikichika sa customers ko. I enjoy seeing their expression habang bumibili, habang tinitikman yung produkto ko. So sabi ko, magagawa ko yan kung meron akong pastry shop. So nagtayo ako ng maliit na pastry shop. Pero bago ko naitayo yun, Diyos ko, ang dami kong pinagdaanan. Nung una talaga, ako lahat. And even before opening the cafe, ang daming mixed reaction eh. Ang daming nagsasabi sa akin, huwag mo na ituloy yan kasi masakit yan sa ulo. Ituloy mo yan kasi ganito, you will go big. Yung pumapasok Iba-ibang opinion. sa isip mo and masasamahan pa doon, syempre, pag magtatayo ka ng business, di ba? Yung financial. Yes. Eh sa totoo lang, hindi ako binibigyan ng pera noon. So, nung, So yung pera mo lang. oh yes, nung gusto ko magtayo ng business, sinabihan nila ako, hindi magtayo ka. Even yung tinitirikan niyang lupa, I had to acquire it. Basta lahat, from scratch, everything nangutang pa nga ako noon eh. So yun yung hindi alam ng mga, akala kasi ng mga viewers, ay, ayan! Restaurant na siya! So successful! Tumayo na lang. It's really tears and blood and sweat. And Ganun leap ka. of faith. Yes. Kasi walang assurance ang business. Wala talaga. It's taking Walang, a big risk. yes, actually. So, nung nandun na ako, so nung naitayo na siya, yun nga, doon na pumasok yung mga challenges. The biggest challenge is? Ayun, managing people. Yun yung, kasi hindi ako masyadong sanay doon. Pangkusina ako, marunong ako mag-bake, marunong ako mag-entertain ng tao, I know how to interact with my customers. Pero yung binanggit mo nga, pag nandyan na yung emotions, yung pinagdadaanan ng mga kasama mo, dyan napapasok. Para kang barangay captain. Yun yung, nga tawag ko sa sarili ko, si kapitana na ba ako ngayon? Parang nangampanya ba ako? And nandyan yung hindi papasok yung tao ko. So, nagbe-bake na ako, tatao pa ako dun sa labas. Ako pa security guard, ako magbubukas ng gate. Kasi when I was starting, hindi ko kaya magbayad ng security guard. And yung staff ko, very limited. Ang bakers ko lang nun, I had 3 bakers. And yung tao ko sa cafe, front of the house, meron din ata akong 3 or 4. Ako din ang purchasing, ako yung tatawag sa lahat. Ako lahat ang gumagawa. It's a small group of people. Small group talaga, wala din akong driver. Simply because hindi ko kaya magbayad during that time. So pupunta ako sa Quiapo, mamimili ko ng ingredients doon, mamimili ko ng gamit. So ganun yung buhay ko for the first 2 years. Pero kamusta yung feeling ng yung may mga pumapasok na customer? Masaya talaga kasi yung mga customers ko, yung iba, hindi lang namin naging kaibigan, parang naging kapamilya na namin. And then, na-realize ko na while managing people can be challenging, it's also a big gift.
Kasi yung mga regular customers namin, alam mo, sila mismo yung nagsasabi sa akin, "Huy, parang tumamiss yung product mo na to. Huy, alam mo, parang medyo may pinagdadaanan yung cashier mo ngayon." So parang feeling ko, parang mga stakeholders ko sila. Parang the business is just not running because of me, pero sama-sama na kaming lahat. At saka maganda yun kasi direct review. Direct talaga mag-message Direct customer sila. review. Oh, yes. May mga matataray din, pero pag pinapakinggan ko, pag iniintindi ko yung sinasabi nila, I feel the concern and love. May time na naiyak ka na Marami. sa restaurant? Oo. Maraming times, nandyan yung mauubusan kami ng kanin, naubusan ng gas, tapos may nagrereklamo. Iiyak ka na lang. May nagrereklamong customer, may kasama akong diabetic, gutom, nahihimatayin na, hindi papasok yung tao mo, minsan sabay-sabay mangyayari yun. So, meron akong water bottle, iinom ako doon, and then I will take a deep breath. Yung, minsan maiiyak ka, and ang kailangan lang kasi talaga solusyon eh. Walang magagawa yung aalis ka doon. And nasusolusyon na naman. Yun ang maski mahirap papaano. pag ikaw ang owner. Pag employee ka, pwede ka mag-walk out Pero pag ikaw ang owner, Hindi, tapos pangalan ko pa yung nakalagay doon sa nakalagay doon sa kahon, pangalan ko. So, nasa ba yan si Chef RV? Sabihan mo yan na ganito. Eh, nandun na ako sa loob. So, minsan hindi mo alam kung lalabas ba ako doon sa customer. Although minsan, pag lumalabas ako, nagbabago yung timpla ng customer. yes. I think it's because you're very pleasant. Kasi di ba yung Maybe, personality yes. mo, ganyan, bagay na bagay ka in interacting with people. Importante yan sa business Actually, kasi hindi pwedeng yung reklamo at galit ay susuklian mo ng galit din. So, kailan mo nalampasan yung challenge na yun? Kailan mo nasabi na, ay, medyo okay na. During the pandemic. When the pandemic happened, na-realize ko na kailangan pala mas maging mabait ako sa sarili ko kasi super perfectionist ako. As in, tapsilog lang yan kasi may product kami tapsilog. Pag nakita ko yung atsara, mali ang arrangement, ay ko, bakit ganito? Di ba ilang beses ko nang sinabi na ganyan, nasa 3 o'clock dapat ganon. So, nung nag-pandemic, sabi ko, I have to be kinder to myself. Hindi na ako dapat ganitong super perfectionist. So, natuto ako mag-let go. So, doon ko siya mag-let go and magtiwala lalo sa mga kasama ko. So, yun ang natutunan mo nung Yun ang pandemic? natutunan ko noon. So, ngayon, sabi ko doon sa head baker ko, ikaw nang bahala. I've been training you for 7 years. So, ikaw na bahala dyan sa kitchen na yan. Quality control ako. Titikman ko yan once in a while. Doon sa shop ko, ikaw nang bahala dyan, yung taga-inventory ko. Mas nagtiwala ako sa kanila. So, ang galing kasi hindi ka lang natuto tungkol sa mga customers mo, hindi ka lang natuto sa business mo. Ang dami mo rin natutunan about yourself in putting up this restaurant. So, ano yung nabago sa'yo na after nun? Mas naging masaya ako. Parang pag niyaya nila ako, halika, punta tayo sa ganyan. Yung parang, sige, mas na-enjoy ko yung buhay ko. Yun yung na-feel ko. And yung mga kasama ko, mas na-enjoy din nila because they feel the freedom, but at the same time, alam din nilang may responsibility pa rin sila. So, nagkaroon kami ng balance, work and life balance, and a perfect time management. What dish do you think represents you or talagang parang this is something na I can associate myself with? Bibingka. Kasi pinaghirapan ko talaga yan. Yung journey ko ng bibingka, parang it took me 2 years ng pagtitrip ko, pagtetest ko ng recipe. Ay, nilalait-lait talaga yan. Ang masakit dyan, una ng lalait dyan, pamilya. Na nandito ngayon. Oo, sila. Pero full support pa naman sila sa iyo Ang ngayon. tigas, dry, hindi masarap. As in, sako-sakong bigas yung, kasi kami nagigiling yan eh. Mahirap gawin ng bibingka. Yes, ibababad mo yung galapong. And trip-trip lang yon. Hindi ko ginawa yon. Hindi pagbebenta yung plano ko. Gusto ko lang gumawa pag Christmas season, nagpapabaga pa ako ng uling. So, nung na-perfect ko na siya, parang sabi ko, ganito pala talaga, madami kang hirap na pagdadaanan, madami kang panglalait na maririnig. And pag na-achieve mo na,
hindi pa din tapos. Kasi hindi lahat ng tao magugustuhan. Oo. 'Di ba? So parang yun yung buhay ko. Ang galing din nung story mo and your journey because it's not just the business that you're able to build. You're able to build also your online presence Yes. in YouTube through vlogging, which happened na parang aksidente lang. Yes. Di ba? Really by accident. Ang idea na ng pagva-vlog, kanino nga ba nag-start? Boredom. Wala akong magawa. Di ba meron akong small cooking school? Yes. And mga April yon, height of the pandemic, sabi ko sa kapatid ko, naku, wala akong magawa. Kasi yung business, sa dami ng tao ko noon, syempre, konti lang ang mga customers, konti ang produkto. So tumatakbo yung business on its own. Sabi niya, mag-video ka, mag-recipe video ka. Sinubukan ko using my iPhone, shoot and post. Walang any editing. Walang music, ganun? No music, walang lapel, walang lighting, basta ako lang, tapos yung helper ko sa kitchen. Eh, nung nag-pick up siya, tapos nakita mo nagkakaroon ka ng wave, na parang, ay, sino si Chef RV? Tapos lahat curious na natutuwa sa'yo kung paano ka nagsishare. Tinuloy-tuloy ko, naging 6 videos na ganun din, shoot and post. And then may isang sponsor na tumawag sa akin. Wow! Sabi Yan ko, na yun! Sabi ko, ano ba to? Anong gagawin ko? Sabi ko, may tumatawag na malaking company. And sabi nung kapatid ko, tsaka nung mga pinsan ko, oy, mag-YouTube ka na. Kasi Facebook lang ako noon. Mag-YouTube ka na. I-post mo na sa YouTube. Ah, hindi YouTube talaga. Facebook lang muna. Hindi ako marunong. Oo, Hindi ako techie. Ako rin, hindi ako techie. Hindi ako techie. Hindi nga, yung YouTube ko nga, ginagamit ko lang yon to watch videos. Ano naman na-enjoy mo dito sa pagbablog? Na-enjoy ko yung tinanggap ako ng mga tao sa kung ano ako. Yun yung pinaka na-enjoy ko doon. Na parang, I don't need to pretend. Pag nagkakamali ako sa kitchen, nakikita nila, and minamahal nila ako doon. And i-impart ko din sa kanila yung ganong klase ng thinking na okay lang magkamali ng konti. It doesn't have to be perfect. Pwede ka palang maging masaya kahit hindi perfect. Yun din ang naibigan ng mga tao sa'yo. Yes. You show people how it really is to be in the kitchen. Actually. To be at work, to be in the process of creating something, di ba? And learning. And learning. They can really relate. Eh, di ba dun sa restaurant, you can let go of the small things. But sometimes, medyo cruel ang online world when it comes to opinions, perceptions, assumptions. yes. It's a different animal to deal with. Yes. Paano mo na-balance din yan? Actually, natuto ko sa'yo. Oo. Ikaw yung isa sa mga tinignan ko dyan. And syempre, with the help of family and friends, natutunan ko siyang i-balance. Parang sa restaurant lang, you really cannot please everyone. Parang yung tapa ko, masyado matamis. Yung tapang natikman ko dun sa kabila, mas masarap, mas malambot. Yung sayo, matigas. Parang ganun lang din. Hindi lahat ng nakakakita sa akin online, natutuwa. And sa akin, okay lang yun. I think it's all about acceptance. Parang ito, i-share ko sa'yo. When I started vlogging, may isang lumapit sa akin na they wanted to get me as a endorser. And then, nung lumapit na sa panel yung videos ko, parang sinabi ng mga panels, ay, hindi siya pwede kasi he's too gay. May mga ganon. So parang sa akin, kinwestiyon ko pa yung gender ko. Ha? Sabi ko, gano'n ba yun sa pagluluto? Kasi di ba ang kitchen naman talaga is male-dominated. Ang kitchen. Actually, ngayon nga, is a new world, ang mga babaeng nagiging Pwede chef na. is pwede na. So parang kami naisip ko, may lugar ba ako sa kusina? Kasi bakit nagagamit ko naman na maayos yung produkto? Noong una, ganun ako. Parang kine-question ko yung sarili ko. Parang medyo immature din ako mag-isip dati. Yes. And then na-realize ko nga na hindi lahat ma-please ko. Yung paniniwala nila, hindi ko pwedeng itugma sa paniniwala ko, sa paniniwala ng pamilya ko. And I've learned respect. So yun yung natutunan ko. I learned how to be nicer, kinder, and yun nga, I learned how to let go. Parang dumating ako sa point na, hindi daw masarap yung cake mo, i-refund mo na. Hindi nga. Oh my God. Parang wala nang hawak. Ayaw daw niya ng refund, palitan mo na. Yun ang natutunan ko, na parang may mga bagay pa lang,
mas mabilis magbigay.